Natanggap na ng Senado ang report ni Pangulong Duterte ukol sa ginagawang aksyon ng gobyerno laban sa COVID-19. Para sa detalye, nagbabalita live si Mean Los Baños. Mean, anong sabi ng mga senador tungkol dito? Chester, hati, iba-iba yung reaksyon ng mga senador dito sa natanggap nilang unang weekly report mula sa Pangulo. Kung Senate President Soto yung tatanungin, kontento naman siya. Kahit papano daw, naumpisahan na kasi yung pagbibigay ng 5,000 pesos na ayuda dun sa mga displaced workers. Sabi pa ni Senate President Soto, relax lang, huwag nagmamadali. Sabi niya dahil hindi naman daw ito parang instant coffee na ganun kabilis ilabas o ganun kabilis gawin itong trabahong ito. Pero yung ilang senador, for example, si Senator Joel Villanueva, meron siyang suggestion. Doon sa mga beneficiaries daw sana ng 5 to 8,000 pesos na cash assistance, sana daw ilagay yung pangalan pati yung barangay sa isang website for transparency and accounting. Para kung sakaling nakalagay yung pangalan mo doon, hindi ka nabigyan ng ayuda, pwedeng-pwede kang magreklamo. Pero kung sa Senate Minority Leader Franklin Drilon ang tatanungin, iba naman yung concern niya. Nag-aalala siya kung meron ba talagang enough na pondo ang ating gobyerno para nga tugunan itong problema sa COVID-19. Sabi niya, remember, habang naka-lockdown tayo, hindi kumikita ng maayos ang ating gobyerno dahil may epekto doon sa revenue collection. At tandaan din daw natin na ang ipinasa ng Kongreso noong nakaraang Monday ay hindi supplemental budget. Ibig sabihin, hindi ito dagdag pondo. Ang ginagamit nating pondo ngayon para labanan ang COVID-19 ay nakapaloob pa rin sa 2020 budget. Ang ayaw daw mangyari ni Senator Drilon sa huli dahil sa dami ng pangailangan para nga tugunan itong problema sa COVID-19, baka daw umasa tayo sa loan na una ng kinumit ng BSP na meron tayong nakaangkla na 300 billion pesos na loan mula sa ibang bansa, Jester. Okay, Mean, kanina, napag-usapan na natin ito kaninang umaga at nasa Oversight Committee na nga, four senators na yung nagre-review noong ipinasang report ng Palasyo. Meron na ba tayong nakuhang salita from them, at least earlier assessment on regarding the palace's report? I'm sorry again, Chester. Nalabo yung tanong, sorry. Kung meron na ba silang meron na ba tayong nakuha mula doon sa mga senador na nagre-review noong ipinasa ng Palasyo, kung meron na ba silang at least na ihatid sa inyo na assessment nila? So far, yun pa lang yung assessment. Naghihintay tayo ng sagot mula kila Senator Ping Lacson, Senator Bongo, Senator Pia Cayetano, kasi sila yung member ng Oversight Committee. So far, ang nagko-comment pa lang si Senator Soto nga, na sa kanya, kontento siya. And then si Senator Joel Villanueva, may konti siyang suggestion. And then yung kay Senator Drilon, na medyo may worry siya na baka nga daw hindi kayanin ng perang meron tayo, or at least yung available funds na 275 billion pesos para tugunan itong nakikita nilang medyo mahaba-haba pang problema sa COVID-19, Chester. Okay. Regarding naman sa financial assistance, yung sa pinoint out ni Senator Joel Villanueva kanina regarding sa pag-put up ng listahan na yun sa mga websites, is this something also that they're considering coordinating with the Labor Department? Yeah. Ang alam natin nagko-coordinate ngayon, Chester, para doon sa isang solid talaga na consolidated database ay Department of Finance at DSWD. Kailangan nila, a week after, medyo yung iba ha, nababagalan dyan. Pero sabi kasi, one week pa lang naman napapasa yung batas. But so far ngayon, ang inaasikaso ng DOF tsaka ng DSWD, consolidated database ng beneficiaryo nitong ayuda na 5 to 8,000 pesos a month at yung listahan na pagbabasehan nila galing yan sa government agencies at sa LGUs. Pero konting update lang, March 25 to 26, a day after maipasa itong Bayanihan Act, nakapagbigay na yung dole sa 8,000 natin, more than 8,000 beneficiaries ng 5,000 pesos mula doon sa kanilang programa na CAMP o yung COVID-19 Adjustment Measures Program. Ito yung para sa mga displaced workers. And then, sa ngayon, may higit 50,000 tayo mga kapatid na binigyan ng temporary na trabaho ng dole na since nawalan nga sila ng trabaho, ang ginagawa nila ngayon, nagdi-disinfect sila ng kanilang mga bahay, vicinity, mga barangays, at meron silang tatanggaping sweldo dyan, Jester. Simula kahapon, by batch kasi yung sweldo, simula March 30 hanggang April 7, matatanggap nila yung kanilang sweldo. So far, ang sabi ng Dole, ang nagagamit na nila o nare-release na nilang pera, nasa 95 million pesos para daw sa ayuda dun sa mga pansamantalang nawalan ng trabaho nating mga kapatid. Alright, maraming salamat, Mean Los Baños.